Magandang araw, mga ka-Asenso! Welcome sa ang inyong daily show para sa pagnenegosyo at personal growth. Ako si Edox DC at ngayon pag-uusapan natin ang market analysis, isang mahalagang bahagi ng iyong business plan. Bakit ito importante? This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content. Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video. Simple lang! Dahil ang market analysis ang tutulong sa iyo para maunawaan ang iyong mga customer, malaman ang laki ng merkado, at matukoy ang tamang estratehiya para mapalago ang negosyo mo. Kaya kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, siguraduhing panoorin mo ang buong episode. Break 1. Ano ang market analysis? Ang market analysis ay ang proseso ng pag-aral sa isang partikular na merkado upang malaman ang sukat nito, mga trends, kompetisyon at ugali ng mga mamimili. Sa madaling salita, ito ang sagot sa mga tanong na Breakpoint 5. Sino ang mga bibili ng produkto o serbisyo mo? Gaano kalaki ang potensyal na kita mo sa market? Ano ang mga trend at galaw ng industriya? Sino ang mga kakumpetensya mo at paano ka magtagumpay laban sa kanila? Part 2. Paano kinokolekta at sinusuri ang market data? Para magawa ang market analysis, kailangan mong mangalap ng tamang impormasyon gamit ang dalawang pangunahing paraan. Primary research. Primary research. Surveys, interviews, focus groups. Customer feedback at reviews. Test marketing o pagsubok sa produkto. Secondary research. Mga ulat at datos mula sa ibang source. Government statistics at industry reports. Competitor analysis o pag-aaral ng kalaban mong negosyo. Market trends at consumer behavior studies. Kapag nakolekta mo na ang data, ang susunod na hakbang ay ang tamang pagsusuri. Mahakbang sa market analysis. Narito ang 4 na mahalagang hakbang sa pagsusuri ng market. Step 1. Kilalanin ang iyong target market. Sino ang perpektong customer mo? Edad, kita, lokasyon, lifestyle. Step 2. I-segment ang market. Hatiin ang merkado batay sa kanilang pangangailangan at gawi sa pagbili. Step 3. Alamin ang market trends at laki ng merkado. Lumalaki ba o lumiit ang demand? Ano ang mga sikat na uso? Step 4. Pag-aralan ang kompetisyon. Sino ang mga malalakas na kalaban at paano mo sila matatalo? Part 4. Paano malalaman ang eksaktong customer group? Para matiyak na tama ang target mong customer, gamitin ang 4 na proseso na ito. Identify, tukuyin kung sino ang tamang customer base. Isolate, palitin ang grupo gamit ang mas tiyak na criteria. Describe, alamin ang kanilang pangangailangan at buying behavior. Quantify, tantyahin kung ilan sila at magkano ang posible nilang gastusin. Mahalagang bahagi ng market analysis. Sa isang business plan, dapat mong ipakita ang sumusunod dualize, market size, gaano kalaki ang market, ilan ang potential na customer, market characteristics, ano ang habits at preferences ng target buyers, market direction, lumalago ba o humihina ang demand para sa produkto. Halimbawa, kung magtatayo ka ng coffee shop para sa remote workers, dapat mong ipakita na 30% ng remote workers ay bumibili ng kape araw-araw. Mas gusto nila ang tahimik at comfortable na lugar na may Wi-Fi. Lumalaki ang demand sa specialty coffee at eco-friendly packaging. Bakit mahalaga ang market analysis?
Kaya mga ka-Asenso, kung gusto mong masiguradong may market ang negosyo mo, makilala ang tamang customer at matalo ang kompetisyon, hindi pwedeng walang market analysis. Kapag alam mo ang market trends, customer demand at competitive landscape, mas magiging madali ang pagpaplano at paglago ng iyong negosyo. Kung gusto mong matunan pa ang iba pang bahagi ng business plan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga susunod na episodes. At kung may tanong ka tungkol sa market analysis, i-comment mo lang sa baba at sasagutin natin yan. See you sa next episode dito lang sa Gabay Tungo sa Pag-Asenso. Thanks for watching.